Gusto kong malaman sa kanya kung anong ibig sabihin niya nung tik-tik po ako at saka yung informer po. Ano ba ang tinitik-tik mo? Yun nga po mamang gusto kong malaman sa kanya eh. Nagpa-blatter po ako sa barangay nito. Hindi naman sa akin umarap eh. Si Cap ay kanina sabi nasa ospital. Sunod naman nakauwi na daw. Tapos wala uli. Balik siguro ulit sa ospital. Oo, sa Manyog naman daw. Oo, May manyog ba doon sa mukhang daming pinatira? alibay nitong si Kapitan. Marami po sir. Maraming lugan po doon. Tapos biglang nandoon naman daw sa Mabato. Oo. Ngayon Tapos hindi wala alam na. kung asaan na. Wala na. Nung pumunta siya dyan, yun po ang sinabi niya na sa palo na kapitan, itinda daw ang buka para mabenta kaya. No comment. Ano daw po yun, ma'am? Ako po ma'am, no comment po ako dyan.